So today po ang ating magmumukbang ulit tayo, another mukbang, at ang ating kakainin ngayon ay fried chicken wings. This is fried chicken wings and french fries, tapos pipino. Ayan. So tayo ay magmumukbang ngayong umagang or yung araw na ito ulit, and samahan niyo ako sa ating pagkain at may kasama rin coke. Sabi nga nila, pampatunaw na coke. Ayan. So, samahan niyo po ako sa oras na ito para kumain. Ayan. So, let's enjoy. At huwag niyo rin po palang kakalimutan i-follow ang page na ito. At saka sa aking YouTube channel, i-follow din niyo po, i-subscribe niyo po, and then click the notification para updated kayo sa mga videos na ating gagawin. So, marami na akong mga videos doon, iba-iba nga lang, pero sana suportahan niyo ito, at kung ano yung mas maraming views, yun ang ipagpapatuloy po natin. Kaya sana suportahan niyo po ang ating vlog at ang mga pagkain na ito sa ating mga mukbangers. Okay? So, let's eat. Let's start. And before we eat, kailangan muna natin ipag-pray, pagpasalamat kay Lord ang mga blessings na ito, ang mga pagkain na ito. Father, we thank you for this food, for this blessing. We continue to bless it, Lord, as a nourishment of our physical body. Thank you, Lord, for all this blessing. In Jesus' name, amen. Okay, let's start, guys. Ayan. Meron tayong sausawan dito na Mang Tomas at ketchup. Ketchup para dito sa atin. So, pag napanood nyo to, mag-comment below lang kayo, guys, kung ano yung next na ating pwedeng kainin. Ayan. Pa-support naman po sa ating page na ito. Pa-follow din. Para mas marami pa tayong gagawing videos. Ayan. Subscribe na din po kayo sa ating YouTube channel. Ayan. So, let's eat. Tapos, comment down below kung ano yung mga gusto kong natin itanong tungkol sa ating vlog. Ayan. Mahulog. Sorry po, nagalaw ng aking dog. So, ang sarap ko man pag nagkakamay. Mas masarap to sa Jollibee. Wow.
Sarap. Sorry guys, magulo yung aking dog. Wala kasi akong mga alaga. Masarap kumain while you are nakikinig ng music. Tapos, pipino. Question for our children. Or a childish one. It's a question of love. Sarap. Tapos lagyan natin ng ketchup. Mang Tomas. Tapos ketchup. Wala nang laman. So, ayan. Masarap pong kumain pag nakakamay. Shout out din sa mga nagmumukbang. Pa-follow and pa-like this po. And pa-subscribe na din. Kasi kayo gusto maingaw yung surroundings ko ha.
Maingay yung alaga ko, guys. Sarap.
Sorry guys. Napakakulit tong mga alaga ko. So, ayun guys. Ayan, paubos na tayo. Sorry na-interrupt kasi yung alaga ko. Ang kulit. Tatanggal na yung sakan natin. Tapos na. Ayan guys. Tara! Abos na natin. Ayan. So, I hope na nag-enjoy kayo sa ating mukbang. Ayan. So, don't forget to subscribe guys. Support lang. Then, kain na natin yung cucumber. Comment down below guys kung meron kayong gustong next natin na kainin natin. Ayan. So, I hope na nag-enjoy kayo sa ating food trip. Ating mukbang sa araw na to. I hope na nag-enjoy po kayo. So, yun po, thank you for watching guys. Paubos natin yung isang platter. So, thank you for watching and I hope you kita-kits ulit tayo sa next na ating live video or sa next na video po na. Again, thank you for watching. Thank you, Lord, for the great blessing. Bye guys. God bless us all. Bye-bye. God bless us all.